What's up mga kapaps? Welcome to my first vlog. Boom! So guys, may ginawa akong video para maumpisan ang aking vlog at sana magustuhan nyo to. Siguro may clean muna yung gagawin ko ngayon kasi wala pa akong masyadong naiisip na video na gagawin. Kaya abangan nyo na lang. Subscribe nyo ako. Welcome back mga kapaps. Kung nagustuhan nyo ang aking video, don't forget to like this video and subscribe. At abangan nyo yung mga susunod pang video na i-upload ko. Bye bye. Wait lang. Mag-comment kayo para magawa natin yung mga challenge na gusto nyong pagawa sa akin. At huwag nyong kakalimutan. Peace.